halo pa more. Halo. Ano sa Tagalog hinilisan? Hinilisan guys. Filipinong pagkaing Bisaya. Filipino food. Hindi alam kung anong Tagalog ang hinilisan. Yung baboy ng taba ng baboy kasama kunting laman. Ayan, pinapagain, pinapatigas. Ayan ang hinilisan sa amin guys. Gawing humba. Ayan oh, good. Ano ne? Good. Chip cook. Good cookers, good chip cook. Ayan, ito pa. Galing saan? Ano, sa Bellevue Hotel pala sila nagluluto. Sila ang tagaluto sa Bellevue Hotel. Sila ang tagaluto sa Bellevue Hotel guys. Oo. Huminto pansamantala dahil sa crisis ngayon. Kaya ito, dito sila nagluto sa bahay. Ayan. Maganda ito. Masarap ito magluto. Ayan. Yung dalawang ayan. Sarap yan guys. Ang sarap yung balat yan. Malugtong. Malugtong. Anong Tagalog hinilisan? Pinakop. Yan. Pinakop. Doon, nilagay nila kung matapos na, ayan, nilagay nila doon. Kaya marami na, naluto. Isang kasirola na. Ayan. Masarap yan guys. Tambaw na high blood. Tambaw high blood. Yan, dito. Ito na ang luto nila. Ito ang finished product nila. Ilagay dito. Marami na ba ito? Ayan, ito ang finished product nila. Lagyan ng ito guys, humba. Gawing humba. Gawing humba yan. Ito ang pagkain probinsya. Pagkain Boholano. Pagkain Bisaya. Oo. Ito ang dinarayo sa Manila. Ito ang hinahanap nila. Ito ang laging in-order sa mga restaurant. Restaurant sa Bohol. Ang sarap yan guys. Kung yung balat, malutong. Parang sitsaron. Taga Bellevue Hotel ito guys, galing. Sila ang kusinero doon. Bellevue Hotel sa Panglao. Kaya magaling silang magluto. Hanggang maluto yan. Ito lang. Lapit na. Lapit na.
Wala na. Pula-pula na. Masarap na yung balat dyan, maluktong. Yan. Sarap. Parang chicharon guys. Oo. Hindi pantay ang pagkaluto guys kasi yung iba makapal ang laman. Makapal ang balat. Kaya yung manipis madaling maluto. Kaya paisa-isa lang ang kuha. Ganun lang ang technique guys para hindi masunog. Oo. Tiis-tiis lang. Tiis-tiis. Parang makakain. Tiis-tiis para makakain. Kailangan talaga hahalu-haluin guys para hindi didikit yan. Masusunog. O mapait. O halu-haluin. Kurawin. Halu-haluin guys. Kurawin. O kung makintay na yung sariling mantika nila yan guys. Lumalabas na yung mantika. Ayan guys. Masarap yan. Yun ang dinarayo ng taga Maynila. Pupuntang Bohol. Oo. Ayun lang. Pupunta yan dito lang para lang yan. Para lang kumain ng hinilisan. Kumba. Ayan. Ayun. Kunting-kunting lang. Ito na. Ayan. Mga kaya dito galing sa Bellevue Hotel. Bellevue Hotel. Volunteer lang pala. Volunteer lang pala dito guys. Walang bayad. Volunteer lang. Pag sino daw magpaluto, kontakin lang si Bisaya Channel. Ito ang buhay ni Bisaya Channel sa probinsya. Oo, parang matuto daw kayong gumawa ng ganito guys. Bohol, oo. Iba ang humba, templada sa Maynila. At iba sa Bohol ang templada. Mas masarap ang Bohol. O yun, luktong na yan guys. So, sila ang kusinero guys sa Bellevue Hotel. Pero dito lang sa amin voluntary lang daw sila nagluto. Voluntary lang sila nagluto guys, walang bayad. Pero mahal sila ang kusinero sa Bellevue Hotel. Mahal bayad nila. Ito voluntary lang guys. Sa mga hindi ko kadikit dyan, sana subscribe my channel, Bisaya Channel. Click the notification below para updated kayo sa mga video ipinalabas ko. Bukas magluto kami ng anong lutuin natin? Lauja. Lauja sa Bohol. Ayan, ito ngayon guys is kumba sa Bohol. Bukas is lauja. Oh, buto-buto yung mga spire, yung gusok-gusok ba? Oo. Baboy, yung mga gusok-gusok sa baboy guys. Yun ang lauja.
Ito naman ay balat. Balat ng baboy kasamang kunting laman. Ay ito ay hinilisan. Gawing ano ba yung pagluto mo niyan bukas? Humba. Oh, humba. Ayan, sarap na yan guys. Yan, ganun lang kasimple.